Yan, good day mga kapatid at welcome sa ating YouTube channel. At sa mga masugid nating mga kapatid, maraming salamat sa mga suporta niyo palagi sa ating channel. At sa mga baguhan dyan, baka naman paki-like, share at paki-subscribe na rin ang ating channel at paki-pindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga upload video. Lalo na sa mga update dito sa Cebu, sa mga tours. Kahit pa kunti-kunti meron na tayong mga customer o mga guest na nag-i-inquire para sa tour dito sa Cebu. Yan, kung makikita nyo, andito tayo sa may Cebu South Coastal Road. Update natin yung CC-Lex. Samahan nyo ako mga kapatid. Maraming salamat. Yan, welcome back sa ating YouTube channel mga kapatid. Yan, papunta tayo ng Cebu City, galing tayo ng South. Dito tayo sa may Cebu South Coastal Road, Bayadak. Yan, kung nakikita nyo sa ating video, papunta tayo sa CC-Lex, i-update natin. Lalong-lalo na dito sa kaliwa, kung nakikita nyo, may malalaking crane. Yan yung gumagawa paggabi, lalo na sa mga girders na yung tulay galing ng Cordoba. Yan, kung nakikita nyo, yan yung ginagawa nila ngayon, yung mga girders. Yan yung tulay na galing Cordoba papuntang Cebu City. 2 lanes po yan. Yan, kung nakikita nyo, yan yung ating tulay. Kibali nagkadikit na yung papuntang Cordoba at papunta ng Cebu City. So 4 lanes yan, 2 lanes ang tulay na yan. Yan, kung nakikita nyo ang ating CC-Lex sa ating pylon 1 at pylon 2, ganun pa rin. Meron siyang 22 sticky balls, both pylons, total of 44. Yan yung pinakamataas yan. Dun sa kabila, yun yung sa Cordoba na side, at sa kanan naman malapit sa atin, yun yung sa Cebu. Yan, papapsok tayo sa may sa may tunnel. Yan, umikot lang tayo mga kapatid doon sa may tunnel. Yan, kung nakikita nyo yung pylon 1. Dito naman sa kaliwa, yun yung pylon 2. Ito yung SRP, South Road Property. Papunta tayo ng South naman para ma-update natin yung CC-Lex kung may mga ibang mga nanagdag. Yan, papunta tayo na ng South. Yung mga sakyan sa kaliwa, papunta yan ng Cebu City. Sa kanan, papunta naman ng South. Yan yung ating pylon 1 dito sa bahagi ng Cebu City. Ito naman yung mga natapos na mga girders at ready na sa mga flooring sa Cebu South Coastal Road area. Yun yung tulay na yung papunta ng Cordoba at papunta ng Cebu City. Nagkadikit yan, magkahiwalay lang yan dito sa may intersection beam. Kung saan banda, dyan yung nakapokus sila ngayon sa mga girders na nilagay. Kung makikita nyo dito sa may yan yung papuntang Cordoba galing ng Cebu, yung girders na yan. At sa kanan naman yan yung papunta ng Cebu City galing ng Cordoba. So dyan sila nga focus ngayon mga kapatid. May 3 poste lang ata o 2. Dyan yung tinatrabaho nila gabi-gabi. So yan lang ang ating update mga kapatid. At paki-comment na lang sa baba para mapuntahan at ma-shoutout kayo sa ating next upload video. Maraming salamat. Yan, sa mga baguhan dyan, baka naman paki-like at share sa ating YouTube channel. At paki-subscribe na rin at pindutin yung notification bell para updated kayo sa ating mga uploads video. Yan, shoutout tayo sa ating mga masugid na mga kapatid. At paki-suporta na lang, please subscribe sa ating kapatid na si Guapong Shorty Channel, Manay Tinang, Efren Oculars Vlog, Francis Aureliano, Akas Stock Trading, Mel Dodong Vlogs, Helikim Vlog, Kaago Taino, LG Channel, Adel Espina, Peryong GRTV, Jamakoy Basay,
Radonica de los Santos, Dogs Lovers TV, Fritzel Flores, Gun Official, Nadine Gets Around, Tasty Receipt BCN, DGC Vlog, Tids Fuentes, Teachers Dilfa, Zaskia Gaming, Rich Tondero, Dom Jones Vlog at Jolgons TV. Maraming salamat po. God bless.